Pinag-aaralan na ni Pangulong Rodrigo Duterte na alisin sa PNP at ilipat sa PDEA ang pagpapatupad ng kampanya kontra iligal na droga sa bansa. Pero si PNP Chief General Bato de la Rosa sinabing hindi kakayanin ng PDEA ang malaking suliranin sa droga. Narito ang balita ni Justin Sayo. Diskumpiyado si Philippine National Police Director General Ronald Bato de la Rosa kung kakayanin ng Philippine Drug Enforcement Agency na solohin ang pagsusulong ng anti-illegal drug campaign sa bansa. Kwento ni De La Rosa, nagawa na raw ang ganitong estratehiya sa pagpapatupad ng kampanya kontra iligal na droga noong nakaraang administrasyon. Pero hindi ito kinaya. At ang resulta, lalong lumala ang problema sa iligal na droga sa bansa. Hindi ka nakaya namin na kaming lahat na nagtutulong-tulungan, pati ang forces nandiyan tumutulong. Medyo hirap pa rin tayo. How much more kung pabayaan natin ang PDEA, sila na lang magtrabaho. With the present state ng PDEA ngayon, kulang talaga sila ng tao. Sa kasalukuyan, wala pa sa 2,000 ang tauhan ng PDEA sa buong bansa na tututok sa kampanyang ito. Higit na mababa ang bilang ng mga tauhan ng PDEA kumpara sa halos 200,000 pulis na gumaganap at nakatutok sa gyera kontra iligal na droga ngayon. Kung ma-improve ng PDEA yung kanilang manpower, dadami sila at itong sa customs, papigilan ang pagpasok ng drugs at sa mga precursors, then maybe pwede na ang PDEA mag-handle. Dagdag pa ni De La Rosa, wala raw magiging problema sa kanya kung matatanggal sa kanilang hanay ang pagpapatupad ng kampanya kontra iligal na droga. Pero ang ikinatatakot ng hepe ng kapulisan. Lalamunin na naman tayo ng mga babaha na naman yung drugs na yan. Kasi sabihin naman ng polis, wala akong makialam dyan. Nagbibinta kayo ng droga, bahala kayo dyan. Tawagin yung PDEA. O saan ang PDEA ngayon sa munisipyo? Wala. Saan ang PDEA sa province? Wala. Ang PDEA nandun lang sa region. Kukunti lang rin sila sa region. So paano ma-address yung problema na yan? Nasa kamay na raw ng Pangulo kung tutuluyang tanggalin ito sa mga pulis at ililipat na sa PDEA. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.